Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. From the studios of Litter News Philippines, Errol Dakame of Camaong Asset. Thank you and welcome back to our program na pinapanood po sa buong mundo sa pamamagitan po ng Litter News Philippines digital platform. At nationwide po ay napapanood tayo sa pamamagitan po ng Pinoy Extreme Channel Television. Again, thank you so much sa management po ng Pinoy Extreme Channel dyan sa Makati City. Balikan natin yung ating survey question. Kultura na nga ba sa bansa ang pagiging bastos at arogante? Basahin ko lang itong ilang comments. Sabi ni paring Bong David dyan sa The Netherlands, pag magaling ka magmura at bastos, sikat ka. Diyos ko po, ganyan na ba talagang basehan sa ating lipunan? Sabi ko, parang ganun nga. Sabi ni Ma'am Josefina Consulta, kamag-anak ko yata ito, Sultan. Hindi dapat, kaya lang sa nakikita at naririnig sa ating mga namumuno, lalo ng presidente, parang okay na sa atin ang ating kapaligiran at wala namang sumasaway ng harapan. Kaya harapan din tayo binabastos, pero sa mga taong may unawa, pasensya na tayo na tayo nang umunawa sa kulang nila at hindi naman dapat yan. Okay, thank you. Thank you, Pinsan. Pinsan ko yata ito. Samantala, si Manoy Jenbert Brucales dyan sa Canada. Manoy! Maray na hapon digdi sa Pilipinas. Dyan, I think, ilang oras ba, Sultan, ang advance ng Canada? Gabi yata sa Canada ngayon. Malamang gabi. Manoy Jenbert, anong oras ba dyan sa sa Canada? LVS Sham, sabi niya, wow, ano kayang winawaw ni LVS? Baka yung report ni PJ, no? Yung parangal ba ng Leader News? Salamat, LVS, kung yung winawaw mo, ha? We're inspired. Faith Camino, hello sir, I'm watching your program. God bless you. Si Faith Camino nasa Middle East. Sabi niya ulit, ano po ang mangyayari sa bansa natin kung kultura na natin puro kabastusan? Wala na. Mama Jing, may ever dearest Mama Jing, nanonood po sa atin. Manny Ginbert, sabi niya, thank you. Anong take? 5:50 a.m. Alas 5:50 ng madaling araw. Good morning sa mga taga-Canada. Ano kaya sponsoran kami naman ni Jenbert kahit mga 1 month na bakasyon yan, no? We can do some broadcast sa Canada and we feature the Filipino community, yung mga umasensong Pilipino doon, yung mga kagandahan ng kagalingan ng mga Pilipino, i-feature natin yan sa Canada man ni Jenbert. Is that possible? Palagi possible ano dyan. Sige. Baka. As promised, mga kaibigan, nasa studio po natin ang ating ginagalang, nire-respeto at mataas ang pagtingin natin, Sultan Omar Abdullah Adige, Doctor of Humanities, Pangulo po at Chief Executive Officer ng Kiddy Kingdom International School at siya rin po ang may-ari po ng Infinity Blessings Company. Sultan, once again, magandang hapon po and welcome to Camaong Asero sa Leader News Philippines at sa Pinoy Extreme Channel. Magandang hapon, ka Errol, ang aking kaibigan na gwapo, kamukha ko. At siyempre halaga ng oras na ako yung na-invite dito sa studio para magbigay ng mga kuro-kuro o mga bagay na makakatulong sa pag-unlad ng ating bayan at lalo na sa ating pag-uusapang topic ngayong hapong ito. Tama po. It's our pleasure, Sultan, na kasama po namin kayo dito sa studio sa araw na ito. Simulan po natin sa reactions po ninyo ang mensahe ng Pangulo kanina sa selebrasyon ay mas malalim na pagmamahal, respeto, sakripisyo at pag-unawa daw ang dapat may sa buhay ng bawat isa.
Tama po yung ka-Errol kasi kaninang umaga sa pagtatapos ng Ramadan, yung Eid al-Fitr po natin, na kung saan libo sa ating mga kapatid ang dumalo sa ating pagtitipon kaninang umaga na pinamunuan ng ating presidente ng community ng Islam dito sa Baguio, si Imam Samsudin at mga kapatid. Ang ibig sabihin niyan, ang mensahe kanina doon sa khutbah, pagkatapos po kami magdasal, kami binigyan ng khutbah ng mga pangaral ng imam namin kanina naka-assign. So, ganun din po yung mensahe ng Pangulo at mensahe kanina sa khutbah, ang malalim na pagmamahal. Una, sa Allah, sa ating Panginoon. Pangalawa, sa family, sa tatay, sa nanay, sa mga kapatid, mga kamag-anakan at mga kapitbahay. Ibig sabihin pala nun, kung tayo ay nagmamahalan sa bawat isa, malalim pagmamahalan, walang galit sa puso, walang galit sa kaisipan, magagandang buhay natin at walang gulo. Tama at po. walang mangyari hindi maganda. Tama po. Okay, so perhaps Christian, Muslims, Catholics, whatever religion we're into, yung mensahe po ng Pangulo at yung espiritu po ng Islam is all the same. Yeah, oo. Mas malalim pa nga kasi ang sabi pa nga dyan, lahat na pinagbabawal huwag gagawin. Hindi lamang sa panahon ng Ramadan, kundi araw-araw gawin natin. Una, ano po yung pinagbabawal? Ano ba pinagbabawal? Huwag gumawa ng ikakasakit ng kapwa. Napakahalaga. Sa salita, sa gawa, at sa lahat ng bagay, pati kaisipan. Kasi mag-isip ka lang ng masama, bawal po sa Islam yan. See? Lalo na kung gagawin mo. Oo nga. Kaya malalim talaga Apo. ang dapat na gawin. So, pinangaral din kanina, ano pang mga bawal? Bawal na mga lunya. Ibig sabihin, kung hindi naman sa'yo, huwag mong gagalawin. Kung pakialaman. Kaya napapansin mo na bawal nga yung babaeng Islam na makipagkamay. Ibig sabihin, kamay pa lang bawal na. Na hindi mo asawa, lalo na siguro gagawan mo hindi maganda. Tama. Pangalawa, bawal mag-inom ng alak. Kasi pag sabi nila, pag uminom ka ng alak, medyo nandidisera yung pag-iisip mo, makakagawa ka ng mali. So kung ayaw mong gumawa ng mali, ay huwag kang inom ng alak. Marami akong nakitang ganyan. Respetadong tao nung malasing Nawala na. nawala na sa sarili. Ang iba nga, mga edukado at may mga batas ang katutungulan sa gobyerno at sa kanilang organisasyon, gumawa ng mali. Naalala ko, Sultan, Yes. official sa Malacanang. Nagiinuman yata sa eroplano habang nasa biyahe. Kalahin mo, binuksan daw yung rep para umihi. Ay, grabe na yun. So, ganun ang resulta. Kaya pinagbabawal na uminom. Kasi, eventually, pag nasobrahan ka sa alak na hindi mo na makontrol sa sarili mo, sa isip mo, makagawa ka ng mali. Tama. At pag gawa ka ng mali, nakasakit ka ng kapwa, ka-Errol. Di ba? Tama po. What else? Ano pang mga... Ano ba? Ano pang bawal? Napakahigpit niyo pala, no? Mahigpit yun. Bawal nga tumingin ng malaswa. Bawa, nakakita ka ng sabi ka ng magandang babae. Oo. Kaya sabi ko kay Brad na lang yun, huwag na sa atin, sa reporter, huwag na tayo. Kasi pag mayroong babae ka nakita, pag tumingin ka ng malaswa, bawal yan. kasama sa pangangalo niya yan, brother. Yeah? Brother, oo. Hindi mo pa tinatas, pero ang tingin masama, Sa bawal yan. isip. Kaya hindi ako tumitingin. Pag nakita ko maganda, hindi tumitingin. Tinatakpan ko ang kamay ko. Kaya lang nakabuka. Ade, joke lang yan. Joke na lang yun. So maraming bawal. Maraming bawal. Ibig sabihin, contrary doon sa ibang mga binabanggit na pag siya ay Muslim, masama. Hindi po. You can just imagine, 5 ang pinakababa namin pagdadasal sa araw-araw. 5 beses. 5 beses. Minsan na 6, minsan 7 pa. Ibig sabihin, nandun kami sa panahon, sa lugar na bawal gumawa ng mali. Kaya lang, may panahon naman na kakagawa tayo. Doon naman ang exception to the rules. We are just human being. But we have to do it. Kung maaari, 99.9% hindi ka gagawa ng mali. Kairon. Well, yan lahat naman ang ganyan naman lahat ang ninanais. Kaya lang may mga pagkakataon talaga, may mga nakakagawa ng mali. Bago pala ako pumunta doon sa sa naging activity naman ni Vice President Robredo. Doon sa mga nanonood po sa atin, Sultan,
Ano nga itong suot mo? Yung suot-suot mo yan? Dalawang tawag dati ito, gora o kopya. Ibig sabihin, mayroong ibig sabihin. Oo. Gora. Gora. Yung suot mo, gora. Gora. Okay. Okay. May mga ibig sabihin yan. Oo. Na kung ganitong klase ang suot ko, Mm-mm. it's an indication na mayroong kang katungkulan sa Islam community Apo. sa bilang isang sultan. Mhm. Yun namang nakasuot na puti, yun namang mga imam. Mhm. At ang kanya namang kopya ay puti. Puti. Yun namang ordinary Muslims Muslim. ay bilog at iba-ibang kulay siyempre. Okay lang. So, okay lang. Pero ipinagbabawal na huwag lalabas ng bahay na hindi nakakopya. Bakit? General Kasi yun, ha? General. Oo. Kasi doon pa lang, kahit hindi mo kakila personal yung isang Muslim, pag mayroong ginawang mali, pwede mong pagsabihan. O kaya inaabuso, kaya inaapi, pwede mong tulungan. Ibig sabihin, ito ang dapat na palatandaan. Palatandaan Ikaw na. ay member ng Islam. Ayun, oo. Okay, sa mga hindi masyado pang familiar sa mga terminology ng Muslim, ano ba kaibahan sa sa imam, sa sultan, sa dato? Ano ba mga... Okay, ang imam, ito yung mga tablig. Nag-aral para maging guro. Okay. Maging guro. So, kung hindi ka nagtapos ng hindi ka tablig, hindi ka pwede magtuturo. Hindi ka pwede magturo. Yes. Oo. Yun namang dato, ito yung namumuno sa mga grupo, small group of Muslims in his territory. Mhm. Okay. Yun namang sultan, ito yung nakakasakop sa buo ng mga dato. May kanya-kanyang tungkulin din ng sultan, Brother Errol. Mhm. Ako bilang sultan na Makapandag, ang aking tungkulin sa ating community dito sa Baguio Benguet ay para matulungan yung kababayan natin tungkol sa trabaho, tungkol sa problema pamilya at lalo't higit ang tungkulin natin para mapangalagaan kung sila ay inaabuso o hindi binibigyan ng tamang serbisyo ng ating gobyerno. Mabigat pa lang tungkulin mo, Sultan. Opo, mabigat po. Kaya Pag wala bang pera, pwedeng pumunta sa'yo. pwede. Kasi hindi naman pera pinag-usapan ito, brother. Ang Oo. pinag-usapan, Oo. yung kawang gawa. Kawang gawa. Gawang gawa. Yeah. Oo, na kung meron kang nagawang mabuti sa kapwa, ibig sabihin, sinusunod mo yung Nakagawa Allah, ka. ang kanyang kautusan. Hallelujah. Okay. So, sabi dito sa balita, Robredo na nalangin para sa kapayapaan at mabilis na pagbangon ng Marawi sa pagtatapos ng Ramadan. Sana po na mapabilis kasi medyo matagal na rin po yung panahon na nagkaroon ng problema. Actually, nakakalungkot po kung pinag-usapan po yung Marawi kasi dito sa Baguio, Benguet, almost 30 to 40% po yung mga Galing doon. na ang kanilang pamilya ay nawala sa panahon ng trahedya. Kaya nga po, doon pagkatapos noon, ako'y na-entron bilang sultan dahil nagkabawas ng sultan dito dahil na-aksidente doon sa trahedya sa Marawi. Oo. Ano bang kwento, Sultan, ng mga galing doon? Ano ba ang dahilan? Bakit matagal? Nagtatagal? Maraming pera, maraming donasyon. Yun na nga. Nagtataka nga po yung mga kapatiran natin bakit marami naman donasyon, marami naman nababanggit na pera, bilyon-bilyon. Bilyon-bilyon. Ngunit hindi pa rin sila nabibigyan ng sapat na ayuda o tulong. Unahin na natin yung kanilang tinitirhan. Yes. So dapat may tatayo man lang na shelter po nila na Right. matatayuan at yung lupa na naging tirahan na dati nila dapat maibigay at siyempre pag ibinigay may kaakibat siya na papeles. Tama. Like titulado kasi napakalaga ng titulong isang lupa para magamit ng ating mga kapatid na Muslim doon na magamit sa kanilang pamilya at sa kanilang negosyo o sa hanap buhay na gusto nilang gawin. Sana nga may balik na ng gobyerno yung normal na buhay sa Marawi. Sana. At really nandun po ngayon isang kapatid ko nga, na kapatid na Muslim, sa Crystal Cave, nandoon kasi may problema din ang pamilya. So, ibig sabihin, every day, every week, or isang buwan, problema pa rin yan. Hanggang dito. Kaya, kung ano nararamdaman ng mga kapatid doon sa Marawi, ganun din nararamdaman dito. Napakasakit sa kalooban natin na hindi mabigyan ng tulong, naging biktima na po sila, hanggang ngayon biktima rin pa. Ay, saan tayo pupunta? Yung iba siguro nagtataka bakit ang Islam nga ay overall ay para sa kapayapaan, ano? But may mga grupo na nagtutulak naman ng kaguluhan. Na kapatid na Muslim din. Kapatid na Muslim. Well, mayroong tayong
tinatawag doon na dalawa ring grupo ng Islam. If I may mention, mayroong 20% na hindi tumutupad doon sa tamang alituntunin. 80% naman yung talagang nasa tamang alituntunin. I just want to mention the group, but masasiguro natin na ang mga Muslim dito sa Baguio Benguet, sa Cordillera Autonomous Administrative Region ay nasa 80% po tayo na sinusupad at sinusunod yung tamang alituntunin ng Islam. Yeah. So, yung Mindanao is still under the martial law. Yes, Oh. yes. At, Pero once in a while, may mga splatter pa rin ng... mayroon pa rin yung grupo na talagang makakaliwa, sabihin natin. Parang NPA din po yan. Yeah. Na Oh, so kahit may NPA, may... mayroon pa rin. Oo. So, kahit nga sa pamilya, mayroon pa rin suwail. Hindi Oo. talaga mape-perfect. Ibig sabihin, walang perpekto. Ang pangalan perpekto lamang ang perpekto. Pangalan lang. Pangalan lang. Pero sa gawa at sa pakipag kapwa-tao, Apo. yung pagsunod sa batas ng ating bansang Pilipinas, at siyempre, yung batas ng Diyos, marami pa rin hindi sumusunod. At hindi naman, kukunti lang naman yun, Brother Kairon. Opo, alright. So, sana nga yung napakatagal nang hinahanap ng mga kapatid natin Muslim at Kristiyano dyan sa Mindanao nakapayapaan ay mangyari na. Now, ang tingin po ng gobyerno ay total autonomy by providing a Bangsamoro Autonomous Region. O kaya nga isinabatas na yon. Yes, And I think yes, they are yes. preparing for the transition. Opo. Sa tingin niyo ba ganun nga ang mangyayari? Well, Sultan? para sa amin, opinion ko po yun. Palagi ko ganun ang mangyari. Papasalamat Positive. tayo. Positive po yun. Pagpapasalamat tayo sa ating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na bilang isang Muslim din na tinutupad ng kanyang pangako. Dahil siguro sa panahon ito, na adjusted naman tayo sa ating pakipagkapwa-tao, magtulungan tayo bilang isang magkakapatid. At yun ang mensahe ng ating Eid al-Fitr, yung Feast of Sacrifice, ngayong araw nga po ito. Well, sana yung mga concerned people will really react positively sa panawagan ng presidente. Kasi I still remember when President Ramos signed an agreement with the MILF, the MNLF, at nagkaroon ng ARMM. Oo, tama. All of a sudden, there's a breakaway group at nagkaroon po ng MILF. And they continue. Nagtuloy naman yung ARMM. And sabi ng iba, walang nangyari, failure daw, etc. etc. Ngayon pong may Bangsamoro Autonomous Region, parang may nararamdaman na naman ako na parang sana nga wag naman maulit pa. Sana. Opo. Yung pong ating dasal sa Allah na sana maisakatuparan yung magandang mitihin nating Pangulo. At siguro naman lahat gusto na mayroon tayong kapayapaan. So kung wala pong pagkaunawaan sa bawat isa, anumang relihiyon po tayo, dapat gawin natin yung pang-uunawa. At kasi regardless of religion naman, tayo Pilipino, at tayo makakapatid sa harap mukha ng ating Panginoong Allah. Hindi kaya ay equal sharing of power, Sultan, ang magiging talagang susi dyan? Kasi pagka may halimbawa, in-accommodate kang grupo and you left the other group, baka similar, maulit, no? May kumbaga mayroong pagtatampo. May magtatampo. Sakit ng kalooban. Oo, So, bakit hindi kami sinama dyan? So bawal nga po 'yun yung mensahe kanina. Huwag kang gagawa ng mali kahit masakit na loob, tanggapin mo, pangunawain mo, palawakin mo para magkaroon ng sapat at malalim na pagmamahal ng bawat isa. Perfect sana yung mensahe, no? Sana na naisasabuhay ng lahat ng Pilipino yan. Oo. Okay, so may mensahe ba kayo, Sultan, para sa mga manonood po natin bilang isang sultan at may malawak pong katungkulan po sa community? Well, una po yung ating pagbati ng Happy Eid al-Fitr at may Allah bring joy, happiness, peace, and prosperity on this blessed occasion. Wishing you and your family on this happy moment of Eid, mabuhay, Eid Mubarak. At sana po yung mensahe ng Pangulo na magmahalan tayo, laliman po natin. Na kahit may naramdaman tayong hindi nagawa na tama ng kapwa, ikaw na dapat umunawa kung gusto mo maging maganda ang buhay at ang ating gobyerno.
Tama po. Napakagandang mensahe. Oo. Sana ganyan ang lahat ng tao. Wala pong imposible na ang kapayapaan sa Pilipinas ay mangyari. At ang kaunlaran na hinahanap ng lahat kasi maraming naghihirap, maraming dapat tulungan. Doon pa lamang sa pagtutulungan masasagot na ang problema, no? Opo. If you love and understand your fellow men, tutulungan mo eh. At meron kasabihan ka, Errol, wag kang gagawa ng sa kapwa mo na ay mong gawin sa iyo. Golden rule. Yeah, yun ang sundan natin para lalong maganda ang ating daan patungo sa magandang buhay at magandang matiwasay na Pilipinas. Pero bibiruin kita ngayon para Yeah. paano lang. Oh. Ano daw ang motto ng boksingero? Well, ang motto ng boksingero, never knock down. Never knock down. Actually, nabanggit mo boksingero, hindi mo Oo, natatanong. The former world boxing champion, Oo. Pedro Adigui Jr., Oh, a boxer that never knocked out is my eldest brother. really? Yeah. Oh, ngayon ko lang nalaman. Kaya lang, lamang ko sa kanya isang paligyo. Oo nga. Okay ba yan? may isa pang motto yung mga boksingero. Yeah. It's better to give than to receive. Oo naman. Kasi umiilag ka nga para huwag kang mag-receive. Kaya nga. Kasi pag na-receive mo at medyo fatal ng tama, Oo. knock-out ka nun. Pero ang brother ko, Oo. kahit na nakaka-receive din siya ng tama, Matibay. hindi siya nababagsak. Kaya kilala yun siya sa dalawang beses na nag-world champion na a boxer that never knocked down. Baka naman puros kamoting kahoy at mais ang pinagkakain para matibay. Kasama na yun, pati saging. Pati saging. Oo, alam mo yung mga native foods, Yes. kasi lalo na yung organic, natural, nagpapalakas yan. Kasi True. ngayon, kahit yung mga gulay natin, hindi na organic eh. So, sustansya, kung pinag-usapan sa katawan para malakas, hindi nakakatulong para ikaw ay humabang buhay at maging malakas ang katawan. Curious kayo mga Muslim sa di ba sa katawan, Of course. sa pagkain. Oh, kwento kay kanina si Clarence nagtatanong, "Sir, ano bang ginagawa ng mga kapatid na Muslim pagka Ramadan?" Una, sa pag-Ramadan po, mula 4:30 ng umaga, sa pagsala mo sa umaga, hanggang sa pagsala mo sa gabi, hindi ka pwedeng kumain ng kanin o lahat ng pagkain. Bawal ang kanin, bawal ang tubig. Ilang oras 'yun? Bali, 12 hours. 12 hours. O, then 12 hours naman, pwede ka naman kumain. Aha. At bawal din tumabi. Halin tumabi. araw, oo. Teka muna, ilang araw ba 'yan? Isang buwan. Isang buwan? Isang buwan, oo. Pero sa gabi, pwede naman. Sa araw lang. Sa araw lang. Sa araw lang. Oo. Okay yun. So, ganyan tayo kaya at the end of the Ramadan, kaya mayroon na Feast of Sacrifice. Ibig sabihin, nagsakripisyo ka ng buong buwan. Buong buwan. Na yung lahat ng bawal, bawal. Hindi mo gagawin. Gagawin mo lang yung tama. At sa buong buwan ng Ramadan, pinag-uutos ng Allah na lahat na Islam brothers ay Apo. talagang huwag gagawa ng mali. Tama. Oo, huwag gagawa ng mali. Batiin lang muna natin, Sultan, Yes. si Jan Garcia sa Cavite. Jan, kumusta kayo dyan sa Cavite? Sabi ni Manay John Bert Brocales sa Canada, preparing for work and watching your program. Thank you, Manay John Bert. Manay ko ito sa TVL Bay. Bong Leonidas David, watching here, pare ko, idol sa Canada. Thank you, sa the Netherlands. Faith Camino, mashallah, Sir Allah. Bless you, thank you for your inspiring message. Para ito kay Sultan ito. Vic Vista Barameda sa Pasig, magandang hapon at salamat sa panonood. Manay Tito Poras, Sir Tito Poras sa Montalban, Rizal, thank you. Luan Malilien Bello, para sa akin, likas na siguro sa mga tao ang pagiging bastos at arugante. Pero hindi naman po lahat. Hi kay Sir Ron. God bless to your program, Sir Errol. Thank you, Luan Bello. Vic Barameda, hindi po kultura, kundi pag-uugali ng tao yan o kaya minamana nila yan sa kanilang magulang. May I take exceptions for this kasi iba-ibang tao. No? Kanina na bago tayo mag-program, ang tanong mo, Sultan, ay naniniwala ka ba na kultura ang pagiging bastos? Yung bitaw ng bibig at lahat ng gagawin. Para sa akin po, hindi ako naniniwala roon. Dahil depende yan sa
sa pagtuturo ng magulang. Mhm. Dahil ako tinuruan ako ng parents ko na bawal magmura. Bawal Kaya magmura. up to now at up to my age now, I never mention one word lang na pagmumura. Oo. Pero Yung may- PI, hindi mo, Hindi ko binabanggit. kahit galit yan. na galit ka. Hindi ako nababanggit yan kasi bawal magmura. Oo. Kasi pag nagmura kami sa minumura mo yung magulang mo diba? Tama? Yung PI. Oo. Oo, biro mo mumura yung magulang mo, nagbigay siya ng buhay Right. ng kamulatan dito sa mundo, tapos mumurahin mo. Walang kaalam-alam. Walang kaalam-alam. Lalo na kung wala na magulang mo, tapos minumura mo pa dahil yun ang bigkas ng bibig mo araw-araw. Kaya lang nakikita ito sa television. Paano? Oo. Ha. Diba? Anyway, Sultan, Yes, on yes. a positive note, kayo bang mga kapatid naming Muslim, may mga suggestion pa kayo? Kasi punta muna tayo sa governance, ano? Mm. The Duterte administration has only 2 years to go. Yeah. Opo, 2 years to go. Sa tingin po ninyo, ano ang mga dapat niyang i-prioritize na? Well, prioritize na sana para sa akin po. Apo. Personal opinion ko Yes. dahil nung siya ay umupo bilang presidente, Opo. ang sabi niya papalitan yung mga dati, lalo na yung non-performance, Lalo yung mga kurap. lalo mang corrupt. So nakakalungkot nga po dahil yung kanyang nailagay sa gobyerno para pagkatiwala, para sumabay sa kanyang lipad. Oo. Abay nalalaglag yung pakpak, iba palang direksyon. Oo. So sana naman po at ngayon Agree. mamili siya ng tama. Hindi ibig sabihin na kaibigan mo, ilalagay mo. Dapat yung talagang qualified at kayang gawin yung kanyang mithiin na maging maganda ang Pilipinas. Saka ako, naniniwala talaga akong dapat lakasan ng kampanya laban sa corruption, but it's really conflict kapag ang isinasama mo sa kampanya ay may bahid. Tama. Kailangan mo mga plunderer. Ang problema nga po dyan, paano ka mag-pinpoint ng finger kung mismo ikaw Yun. mas maraming kasalanan. Yan ang mabigat. So yun ang mensahe din kanina, na huwag kang magsasabi ng isang si Juan de la Cruz na may kasalanan, samantalang ikaw pala, kasalanan pala niya, ikaw pala 5. Oo. So ibig sabihin, litas, be honest na lang, na kung ano yung tungkulin mo, gawin mo. Ipakita mo yung gusto mong gawin para sa kapwa, at siguro ko maging magandang result niya. May kasabihan pa, Sultan, you have to talk, you walk your talk. Walk your talk, yeah. Oo, Ibig tama. sabihin, if you want a community free of corruption, siyempre leader dapat walang nakikita ang taong bayan. Hindi pwedeng sabi ng kanyang anak, Tay, bakit naninigarilyo ka? Bakit sinasaway mo ako sa Ba't paninigarilyo? magsaway sa paninigarilyo? Sabi tatay, anak lang kita, tatay naman ako. Hindi po pwede yun. Hindi pwede. Hindi pwede yun. Hindi Yeah. pwede yun. So, ang tawag naman sa kompetento sa Toastmasters Club, show what you mean. Pakita mo para sundin ka at maintindihan ka. Leadership by example. Yes. At palagi ko, mabanggit ko lang, Apo. na yan ang gustong gawin ng ating bagong halal na mayor ng lungsod ng Baguio. Binabati Na sabi natin. nga niya, hindi ako politician, but sa kanyang experience, I will lead by example. Yung leadership po ang kailangan natin. I'm expecting so much surprises kay General Benji Magalong, Yes. Mayor-elect ng Baguio City. Suportado natin yan. Yeah, suportado natin yan. Una, kasama ko siya nung nasa CIDG kami. Magkasama kayo. He was then the Chief Operations Officer ng CIDG. Ako naman ang INO ng PCI, yung Police Criminal Investigation Unit. So magkasama kami talaga doon sa panahon ng aming serbisyo sa Campo Crame. Time to bring change. Yes. So, Okay. Sultan, mabilis ang ating oras. Baka may mga nais po kayong banggitin, i-promote, batiin. Nasa inyo po pagkakataon. well, salamat ka Errol. Of course, ngayon po ay malapit na pasukan. June 17 po ang start ng classes natin. Nag-start na po kami, nagsimula na kaming magtanggap ng transferees at yung enrollment sa Kiddie Kingdom International School. Kung kayo po yung nakikinig ngayon na mayroong mga anak na pwede mag-aral, nandun po lamang yan sa Adeywang Road, corner, Santo Tomas Road ng Dontogan, Green Valley, Baguio City. Baguio City. Oo. At siyempre po, para sa ating pong pagtatapos, muli po, binabati ko po kayo ng
mula sa aking puso, Kairol. I wish you a very happy and peaceful Eid. May Allah accept your good deeds, forgive your transgressions, and ease the sufferings of all peoples around the globe. Happy Eid Mubarak. Sa inyo pong lahat, maraming salamat. Thank you, Sultan. At kami po ay bumabati din na may everybody have a meaningful celebration of the end of the Feast of Sacrifice, or Ramadan. Okay. We just had Sultan Omar Abdullah Adige, the Doctor of Humanities, and siya po yung Presidente, Chief Executive Officer ng Kiddy Kingdom International School. Siya rin po ang may-ari po ng Infinity Blessings, na isang magandang negosyo rin po sa mga nice. Siguro some other time pag-uusapan namin yan ni Sultan dito para yung mga may extrang oras at gusto maghanap buhay ay matulungan natin. Sultan, again, thank you. Welcome, Kairol, and I hope I'll be invited next time around. Sure. Tiyak po yan. Kaibigan, balikan na po natin ang ating mga pangunahing isyong binantayan sa araw pong ito. Mas malalim na pagmamahal at respeto, panawagan po ni Duterte sa mga Muslim community sa pagdiriwang po ng Eid al-Fitr. Pagtatapos ng Ramadan, Robredo, nanalangin naman sa kapayapaan at mabilis na pagbangon ng Marawi. Kahit mapapalitan na sa pagiging House Speaker, Arroyo, mananatiling alyado daw ni Duterte. Sa ibang balita, Comelec, wala pang paupuing kinatawan ng Duterte Youth. By the way, yung nominee po rito, si Kadima, ay under protest. May demandang kinakaharap po sa Comelec. Samantala, DICT magpipresenta naman daw sa Comelec ng hybrid poll system na sa loob ng 5 oras, alam na kagad ang mga mananalo. Mabilis ito pagka ganito. Ngayon, yung Smartmatic, kahit sinasabi nating automated counting machine, ay it takes several days para yung kandidatong senador ay saka malalaman marami nang nangyari along the way siguro. Ay nako. Well, okay yung sa local because on that very night alam na. Kaya lang pag may mga nagpumapalya kasi gamit lang yan, gadget lang yan, nagkakaroon po ng mga subjects for discussion, argumento, tumatagal pa rin. Tingnan natin, abangan natin itong DICT. Pero ito lamang ang apprehension ko rito, baka alisin po yung Smartmatic machine, baka ipalit yung kay Dennis Oy. TIM, merong kumpanya si Dennis Oy na TIM na partner ng Smartmatic. Counterpart ng Smartmatic, ha? Sana hindi gano'n, kasi Dennis Oy is a close friend of the President and Presidential Advisor on Economic Affairs. DOJ inatasan naman ng Malacanang na bawiin ang 60 million ads payment kay Ben Tulfo. Saglit lang. Ito gusto kong pasadahan muna. Well, kapatid natin sa pamamahayag si Ben Tulfo. There was once in our lives, si Ben, naging boss ako ni Ben sa isang radio station sa Quezon City. He was one of my anchors. So, kilala ko si Ben. But anyway, in this issue, mga kaibigan, 60 million pesos. At nangyari po yung transaction during the time of his sister na sekretaryo ng Department of Tourism. Sabi po ng kanyang kapatid, naku po, hindi ko po alam na si Ben Tulfo may-ari ng Bitag. Everybody knows Bitag is Ben Tulfo. Si Wanda Chu lang hindi nakakalam. So, ang nangyari po, nag-resign, kusa, voluntarily, si Miss Wanda Tio. Iniwan po yung Tourism Department. Yung issue po, I think it's 120 million pesos mahigit. Pero ang sinasabing napunta po sa Bitag Unlimited production ay 60 million. Sa issue po ng corruption, mga kaibigan, below 50 million graft case ang pwedeng kaharapin. Kasi ang tanong ko rito, bakit babawiin ng DOJ? Bakit? May paglabag ba? Anong paglabag? Is there any probable cause sa graft and corruption? Kasi kung wala namang paglabag, bakit babawiin? Ngayon, kung may paglabag, ano ang gagawin? Kakasuhan ba? Ngayon, kung kakasuhan, anong kaso? Again, ang alam ko, basta 50 million below, graft. Pero pag 50 million above, plunder.
Pag sinabing plunder, mga kaibigan, wala pong piyansa. Kasi ito 60 million, so it's above 50 million. Clarence, plunder, walang piyansa. Ayan, so tingnan natin saan ito hahantong, mga kaibigan. Kami naman po ay nagbabalita po lamang. So wala na kaming idadagdag dyan. It's up to the palace to show what they said na sa pamamahala po ng Pangulong Duterte, kahit kaalyado, pag nakagawa ng mali, walang sasantuhin. Ayan, so nasa gobyerno po yun ay ipakita mga magandang statement. Samantala, sa Iloilo may nangyari naman habang yung mayor-elect ay kumukuha ng NBI clearance, inaresto sa kasong graft naman. Ayan, pinaaresto po ng NBI. So naka-hospital arrest. Bakit ba ang mga mayayaman, Sultan, pag na-aresto sa mga pandarambong, biglang nagpapa-hospital arrest, nagkakasakit? Alala ko si dating Pangulong GMA. Diyos ko po, ang tagal. May tali pa rito. Nung sabihin ni Pangulong Duterte, laya ka na, tuwan-tuwa, inalis yung, inalis yung kanyang neck brace. Ala naman palang problema. Tingnan natin. Pero ang tanong dito, sino daw ang papalit? Ang tanong dyan, final na ba and executory yung desisyon ng Sandigan Bayan? It's not yet, I think. Pwede pa yan iapila. Pwede pa dalhin sa Supreme Court. So, hindi pa. So, paano mangyayari? Suspendido? Pag suspendido, so siyempre, by rule of succession, yung Vice Mayor. Rule of succession sa DILG. Tingnan natin what's gonna happen. Tumaas daw ang inflation rate noong buwan po ng Mayo. Bakit kaya tumaas ang inflation rate? Dapat nga gumandang ekonomiya sapagkat maraming pera kumalat. Maraming nag-vote buying. Maraming tumanggap naman ng pera mga botante. Ganun eh. Maraming nakabili. Tinitingnan ko sa Chongsan nung pagka-eleksyon na Sultan, daming bumibili ng washing machine, television, refrigerator. Grabe mga tao. Ambo sa Santa Rosa, Laguna, 3 ang patay, sanggol naman sugatan. At mas mataas na buwi sa sigarilyo. Hindi mo ito problema, Sultan. Mas mataas na buwi sa sigarilyo, ipatutupad na sa susunod na taon. Magnganga na lang kami ni Sultan. Kaibigan, kung tayo naman po ang sasagot dito po sa ating tanong sa bayan, kultura na ba sa bansang pagiging bastos at arrogante? I think it is not. I think it's the decision of a person to be bastos or to be an arrogant. I don't know with them now. Basta kami naniniwala na mas maganda pa rin sa pagkatao ng isang tao ang hindi bastos at hindi arrogante. Sapagkat ang anumang ugali ng tao, ang karakter dapat nakikita sa salita, sa isip at sa gawa tulad nga po ng sinabi kanina ni Sultan. With that mga kaibigan, salamat po sa inyong lahat. Kami po pa rin ang inyong nakasama sa palatuntunang Kamaong Asero. Ang ating broadcast po ay pinilipad ni Clarence Sandaya with Earl Nico Dacame. Salamat po sa ating dalawang nagulat ngayong hapon, PG Cabrera and Mike Francisco. Yung ating Operations Head Engineer Oliver Licop ay naka-remote ngayon together with our Creative Director Mark Anthony Reynoso. Kaibigan, ako pa rin po ang inyong Kamaong Asero, si Errol Dacame. Maraming salamat. God bless Pilipinas. Inyong napanood ang mga batas na banat ni Errol Dacame sa Kamaong Asero. Abangang muli dito sa Little News Philippines. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.